Kaibigan mo yan. So, abeba niya na motor niya guys, sa mura na guys. Vlog na yan eh. Ayan. Excuse me. Dito, mas maganda ko mo sa video. Eh. Luto. Ay, ngayon na ako kakain yan tayo. Ano kayo galing yan? Oo. Ganda ko na Doon yan, di ba? Putak ko nga mo. Ang tinatawag pa. araw kasi yung huli nila paano na nagaling buhay. Kaya, i-mute mo yan, Yay. I-mute mo. Parang yun,